Hello, hello. Welcome to Bob's Graphics. Kaway-kaway naman yan sa mga CorelDRAW user. Lalong-lalo na sa si Purpot Kamakinsor. Ito guys, bubuksan natin yung CorelDRAW. Yan. Seconds lang yan guys. Oops. Yan. Wala yung open receiver. Wala. Hanapin natin yung file. Ano ba yun? Nice. Mantap. Nice. Lahat yung vector. Yes, comment na. Yun, hello. Musta? Ito po yung bago kong, hindi siya bago. Matagal ko na po siyang ginawang logo na printing services. Dito po ito sa Villa Zaragoza, Barangay Turo, Bukawi, Bulacan. Ito po yung pinamagatang Approved Logo Printing Services. Layout of CorelDRAW 2019. Kaway-kaway naman dyan at nag-comment sa mga nag-layout dyan sa CorelDRAW. Guys. Ngayon, papakita ko sa inyo ang approve at lahat ng mga ginawa ko sa CNC Printing Services. Preprint, Design, Fabricate. From Villa Zaragoza, Barangay Turo, Bukawi, Bulacan. Yun guys, yung number niya. Stop nyo yung video. Inquire kayo, tapos din ang services. Ayan guys. Unahin natin guys dito sa signage. Layout 53 by 192. Ayan guys. Puti lang siya para hindi masakit sa mata at madaling makita. At siyempre madaling mabasa ng dumadaan. Dito naman tayo sa logo constitution. Ito guys yung pinasa ko sa client. Dalawa, layout A, layout B. Yung layout A, white background lang siya, and then yan. Logo Z, sa Zion. Pumili nyo guys, Zion. Tapos ito naman yung layout B, yung Zion may pay ng color. Printing services. Tapos na-approve na siya. Ito naman yung final na with complete info, mobile, telephone number, and importante sa negosyo yung TIN number guys. Tapos ito naman yung ang social media, yung Facebook. Because your offset and digital printing siya. Ito po yung mga services nila. May booklet, brochure, business card, gift certificate, packaging box, forms, sticker label, letterheads, yearbooks, calendar, etc. And guys, ito naman guys yung ginawa kong letterhead format. At ito rin, pakita ko rin yung reception desk logo. Yung walang logo,
Hindi ko na kasi mahanap guys yung actual nito eh. Basta lahat ito na gawa. Meaning lahat ito create and pinabricate. Yan guys, yung option 2 with red laminated wood. Ito ika-cutter-platter to guys, ay i-engrave. Tapos ito guys yung original na layout. Yan guys, how to layout in CorelDRAW 2019. Ito guys yung from nilang Facebook, CMV Printing Services. Yan guys, ito na yung ginawa kong logo. Ito yung profile picture nila. Yan guys, makuhan kayo dito, maganda ang printing dito. Yan yung gawa ko guys, oh. Diba? Sigurado na gawa. Yan guys, silk screen, GTF. Yan guys, balik tayo dito sa kanal. Pakita ko guys sa'yo ng vector ito. Ang group, tapos ang group. Ang group. Ang group. Ayan guys. View wireframe. Ayan. With loops. Ayan guys. Kita rin dyan yung tunay na vector. Ayan siya guys. Ayan. Subscribe na and follow my Facebook and YouTube channel. Salamat guys.